May hayong hapon mo binati o binahay ko mga tuloy. Asad. Init sir. Ha? Init. Lagi. Nag-welding po ba eh? Samot kayo. Welcome to my channel. Welcome to Matalog. Welcome to Eco TV Boris Launchers sa Matalog. Okay guys, mga nito ko lang. Itong button guys. Alang sa kalambuan sa Launchers sa Matalog.